Philippines! Okay guys, dumating na yung regalo ko sa aking asawa. Kasi nga, birthday niya, coming na. So, ito yung... This is a receiver. It's a hitch. It hooks onto the car so you can put the file into it. Okay, dalawa po pala yung regalo ko sa kanya. Dalawa yung regalo ko sa kanya. And then, hindi pa dumating yung isa. Binili ko guys, kasi yun yung gusto niya. For how many... It's few years now that you want this, right? Do you need help? Hold on. Ano guys? Birthday to you. Happy birthday to you. The other one, hindi pa umabot dito. Careful with your face. It's gonna have to jag up on this side. What, where? It's gonna push up. Sabi pa niya, may araw dito. So ako naman dito nakatindig para hindi siya maarawan. O, diba? Very good, right? Cover up. Hindi pa rin siya tapos sa iyahang ano dito ginagawa. Gift is kind of in the neck, ha? Han? Yan guys, ako yung asawa pala ni Tommy. Kung hindi niya ako kilala, charot. Ako na lang yung mag-voice over kasi nga hindi niya alam mag-voice over. Nahiya daw siya. Oy. So ngayon guys, nakalimutan daw niyang nag-start siya nag-recording pero na time-lapse. Kaloka. So yun, na time-lapse. Buti na lang pagpunta ko dyan kasi sabi ko, anong ginagawa kaya niya sa labas? Yun na excited kasi pala na umabot na, nandito na yung isang gift ko. Pagdating dito is wala na siya sa box, kaya ando na siya, nag-film agad siya and then na time-lapse. So yun, tinulungan ko na lang siya kasi nawawala siya sa loob ng bahay. Ito, you're losing some screws or nuts. But until I get this put together enough, I won't know what exactly I'm missing. I got no bolts for this at all, not one. So the winch in the box, and there's wheels also so you can roll it. But like I said, I'm still not sure what I'm missing yet. Yeah, this is a gift for Tammy, but Gift of work. gift of work. Nabuo na yun guys, pero hindi pa totally buo. Expensive, but look, nabent, oh. Tignan nyo, nabent. Well, that's not my problem. My problem is how many pieces are missing. Yeah, ang daming missing. So yun na guys, sobrang layo sa hood ng car. Seems like it's abnormal. I have a question. Okay. So what is this hair over here for? The winch. Huh? The winch. What is winch? To lift the thing? Motorized thing that lifts it. Yeah. You know what I think? This one, it should be probably closer here. No. That's why there is holes in here, because probably this piece is go in the car. No, it doesn't. It'll destroy the car. Ito yung regalo na takot akong masira itong sasakyan. Hopefully this car can handle guys. Look. Size no. Finally, tapos na siya guys. Buong araw din niya itong inasikaso. So yun, masaya na siya kahit pagod. Good morning guys. Ang aga po nagpakarga ng lalaki kong posa. O diba, sobrang sweet. Ganyan yan siya guys. Gusto niyang papansin talaga siya kapag umaga. And dahil sa sobrang aga kong nagising, 6 o'clock in the morning yan,
Ay, ano bang nakain ko kagabi? Parang something ata yung nakain ko kagabi. Naglilinis agad ako guys. Iwan ko kung anyari sa akin. Sabi ko sinapian ata ako dito kasi nga naglilinis na sobrang aga. Si mister na nagtataka kasi anong ginawa ko. Hindi ko pinakain yung alaga namin. Siya na yung nagpakain o takikita niyo naman yan sa behind me. Behind me. So yun, inarinse ko na din yung mga ano ko dyan. Mga binili kong potato, nilagay ko dyan. Hindi ko na ilagay sa refrigerator. Ginoo ko ang dami ng laman sa refrigerator namin. Hindi na magkasya. So ngayon, onion, garlic, potato, at ginger. Nilabas ko na lang lahat kasi nga puno na yung ref namin, guys. My perfect hubby need to clean up his face. Look at him. Rocky Balboa. Always repeatable, guys. Kain po tayo. Kumakain na lang kami. Hindi na ako nagluluto, guys. Kasi nga, ang dami naman talagang niluluto ni Tami na pancake. So, sabi ko, pancake na lang tayo, sir. Opo ka, sir. Bigyan tayo ng pancake. Kain tayo. Ang dami mo kasing ginawang pancake, sir. Pagkatapos ng breakfast, hindi ako mapalagay na naman itong mga nakuha ko galing sa basura, guys. Mga cushion ito, guys. Itatapon ko na sana, guys, kasi hindi nagagamit. So sabi ko, sayang naman itatapon ito. Labhan ko na lang, is washable naman itong cover. Labhan natin, ilagay natin sa sasakyan para meron tayong punda-punda, unlan-unlan, o diba? So nilabhan ko na, sayang naman din itapon. Kinuha nga natin sa basura. So yun, pagkatapos kong nalabhan, guys, hinayhay ko doon sa labas, hinahang ko na lang doon. Kasi sayang yung electric sa dryer. Sabi ko, mainit sa labas, doon tayo sa labas. Doon kayo mag-dry kasi nga ang mahal ng kuryente, guys. Grabe. Every month na lang ito. Ang mukha pa naman, napagod ata si Inday. Ang dami ko pang labahan, guys. Hindi pa talaga ako tapos. Ang dami ko talagang labahan. So ngayon, ang sabi ko, ang daming washcloths or mga tuwalya sa kusina or sa bathroom. Ang ginawa ko na lang din, hinahang ko na lang din sila. Kasi pwede naman din silang ihang. Ayaw ko na lang talaga silang gamitin sa dryer. Kasi nga, guys, naluloka ako, guys. Palagi na lang ito, guys. Promise, guys, ha. Hindi lang dyan sa Pilipinas ang sobrang laki ng bayaran ng kuryente dito, guys. Lahat na talaga, guys. Parang buong mundo na ata ito, guys. Come on up. Just nagpunta lang ako sa taas kasi dinala ko yung mga tinutupi ni mister kasi nga isang taon din akong hindi nagtutupi. So mister na yung nagtutupi. Ang ginawa ko na lang, dinala ko na lang sa taas. So ngayon, guys, luto tayo ng chicken kasi yung mister ko is andun sa garahian pa rin. Hindi pa rin siya tapos. So ako, habang busy siya, ako din busy din ako sa pagluluto. Chicken tinola, chicken thighs. Kinuha ko lang yung fat. So ngayon, lutuin ko lang siya, guys. Nilagyan ko ng oil. Pagkatapos, ang daming ginger kasi nga yung ginger na yan is pangwala ng langsa ng manok. And dun yun, ilagay ko yung manok, ibabrown ko lang siya sandali bago natin lagyan ng tubig. Ang ganda talaga ng ginger, guys. So pagkatapos nyan, minimix-mix ko, nilagyan ko na yon ng paminta. Pagkatapos ng paminta, asin na naman yung nilalagay ko. Yun lang naman, and then ibabrown natin ng ibabrown yung chicken. So yun, mix-mix pa rin habang buhay pa rin ako dito, di ba? Ano raw, iwan ko na lang sa kanya, guys. Bahala siya. Hindi yun ako, ha? So yun yung manok, guys. Hindi siya masyadong nag-brown, pero naluluto na siya. Kasi nga nagtubig siya, guys. So ngayon, guys, nilagyan ko na din siya ng tubig para ready na sa ating sabaw. Ang ginagawa ko, guys, kasi mayroon tayong nakikitang oil dyan sa ibabaw. Kinukuha ko lang siya bago ko nilagay yung yun. Pero meron pa rin talaga siyang nilagyan ko siya ng sili. Meron pa talaga siyang oil, pero hindi talaga yan makukuha lahat. Nilagyan ko din siya ng lemongrass. And chayote, of course. Wala tayong ampalaya. Ampalaya ba yan? Hindi siya ampalaya, guys. Wala tayong kapayas man yung sa iba, sa Pilipinas, kapayas man yung nilalagay nila, kapayas man yung sa Bisaya. Pero dito kasi, guys, masarap talaga itong chayote talaga ilagay din. So yun, nilagay ko na yung chayote. Ang bango niyan, guys, yung sili na green, as in ang bango-bango. And then, ito na, guys, ang dahon natin, guys, nakalimutan ko, wala pala akong malunggay. So ngayon, bumili ako ng ginoo ko spinach, guys, 2 bag. Kasi nga, kung isa lang, mawawala yung spinach, para siyang hinigop ng sabaw. So ngayon, 2 bag yung binili ko para naman mag-enjoy tayo sa gulay. Kapag may gulay, may buhay. Kung walang gulay, patay. Joke lang. You feed the kids? Fed, they got their bones. And they eat? They ate. The cat's a little finicky, but they got some tuna, they got some turkey.
Simple. You don't want to eat dirt? Oh, okay. Sabi ko noon na si Tami hindi mahilig sa sabaw, pero mga ganito guys, mga chicken soup, gusto niya to kasi healthy talaga din ito talaga. Pati yung inan niya gusto niya. Thank you guys so much for watching. Kita-kits tayo next time. Bye! Thank you! Mwah!